Chris Joy Reyes ng Cantilan, Surigao del Sur, 23 anyos, ay nagtatrabaho bilang mekaniko sa National Irrigation Administration, Surigao del Sur. Sabi nila na talagang malaki daw ang sweldo, kaya pinapangarap ko talaga na maging abroad. Si Rachel Volotante ng Kabangkalan, Negros Occidental ay nagtatrabaho bilang Researcher A sa National Irrigation Administration o NIA, Negros Occidental. Nung bata ko, gusto ko akong boss. Gusto ko ako yung may sarili akong business. Galing sa magkaibang klase ng pamumuhay sina Chris Joy at Rachel. Si Rachel ay lumaki sa isang angkan na may pag-aaring lupain. Si Chris Joy ay namulat sa malaki at hikahos na pamilya. Gusto ko sana maging katulad ng papa ko, tubero. Pero wala talaga sa SSP, sa paralan namin. Kaya automotive ang kinuha ko dahil ito'y napaka-demand din sa ibang bansa. Subalit, sadyang itinadhana si Chris Joy na manatili sa lugar nila, magsilbi at maging kaagapay bilang isang mekaniko ng mga sasakyang pangsaka. Si Chris Joy dating nag-OJT dito sa Cantilan Irrigation System. Pag-graduate niya, nakita ng staff ko dito sa Cantilan System na magamit siya sa construction natin under sa SPISP kasi mechanic yung kurso niya. So, yun, na-employ siya. Lahat in-applyan ko, tapos may isang araw yun, dumating na lahat tinatawag ako. Pero mas pinili ko talaga sa NIA dahil marami talagang matutunan dun, lahat. Si Chris Joy is mabait na bata, tapos kahit anong ipagawa mo sa kanya, ginagawa niya. Tapos madali mo siya mapakiusapan. Bilang IDO o Irrigators Development Officer at bilang mekaniko, halos magkatuwang sina Arlene at Chris Joy sa serbisyong ibinibigay nila para sa mga magsasaka. As an IDO, we act as a facilitator, moderator, at saka parang yung teacher ng mga farmers. Ibinigay namin sa kanila yung objective ng project, saka yung mga benefits na matatanggap nila after the project. Kung hindi namin in-repair, walang makaabot sa kanila ng lupa, Kaya, importante rin ang pag-repair namin ng mga equipment diyan sa NIA, napaka-importante. Unang-una is improve yung livelihood nila. Pangalawa, yung i-increase yung production nila sa farm. Tapos, mapataas yung earnings nila. Pangatlo is yung mga livelihood projects nila na de-develop. Yung partisipasyon ng mga farmers sa lahat ng ginagawa sa implementation sa SPISP. Na bigyan sila ng malaking edukasyon para mapaunlad yung buhay nila. Hindi ko magamali itong SPISP na talagang sinusunod yung proseso as to engineering, visibility hanggang sa construction. And dito nga hanggang sa operation and maintenance, finance pa ng ADB. So, may tinatawag tayo dito sa SPISP na System Management and Agricultural Development Phase. So, yun ang isa sa mga ginagawa natin na before i-construct yung isang irrigation project o i-have yung isang system is talagang may mga organizational meeting, organization building natin sa mga would-be beneficiaries kung mga bagong project. Tapos kung mga existing system natin, strengthening of the existing irrigators association before na mag-resume o mag-start tayo ng mga construction ng mga rehabilitation. So kasi kailangan talaga na yung farmer clientele alam nila yung role nila, alam din ang role ng NIA. So hindi pwede na gawa lang kami na gawa na walang beneficiary na mag-assume ng responsibilidad kasi dito, halimbawa dito sa SPISP is talagang i-turn over yung system, i-turn over sa irrigator association. Ang mga benepisyo nila is mapataas yung production nila, yung SPI ang pinakauna. Yung kasi yung makikita ng mga farmers na pag mataas na yung kita nila is mapag-aral nila yung mga anak nila. Nagpapasalamat
ako kasama yung mga farmers na ang ADB binigay dito sa amin yung loan kasi malaking tulong na yun sa mga farmers para mapataas yung production nila. Dahil sa pagpapautang ng ADB, nagkaroon ng mga proyektong patubig ang NIA sa pamamahala at pangunguna ng SPISP. Dahilan upang magkaroon ng trabaho ang tulad ni Chris Joy at makatulong sa pamilya. 10 kayo magkakapatid, ako ang panganay. Yung mga kapatid ko, tinutulungan pa rin pag-aaral. Marami pa kong matutunan, more experience pa. Kung ngayon lang napagtanto ni Chris Joy ang buhay at kahalagahan ng farming, si Rachel Oging, bata pa mulat na siya sa mundo ng pagsasaka. Pero Actually, hindi ko naman hilig nun eh. Kaso lang yung tatay namin, gusto niya ma-experience yung lahat. Kasi yun daw yung pinanggalingan ng kinakain namin. Kaya nga ako sumasama nun sa farm. Nakakapagod. Mahirap. Plano ko mag-abroad ako. nang magtapos si Rachel Oging sa kolehiyo, lumuwas siya sa Maynila para maghanap ng trabaho habang naghahanda sa planong mga ibang bansa. Sa school na pinapasukan ng kapatid ko, mayroong naghahanap sila ng isang clerk. Doon ako napasok. After 10 months, sabi ko uwi ako for vacation. Si Rachel nakilala ko noong 2003. Actually, yung una kong nakilala, yung daddy niya, kasi yung daddy niya barangay Kagawad. Kasalukuyang may feasibility study of alternative schemes at technological demonstration on vegetable production noong nagdesisyong magbakasyon si Rachel sa bayan nila sa Negros. May programa yung SPISP. Kinuha ako ng IDO na mag-volunteer secretary. Na-elect ako as CHAG secretary noon. Nagpa-participate siya noon. Yung IDO na nagtitrain sa kanya nung sinabi na ng ADB na ayaw na, parang wala ng chance yung sub-project na ito. Walang masyadong potential for development. Siya, isa siging sa mga sumuporta, nag-full-time doon sa technology demonstration farm. Nagbungkal ng lupa, nag-aral kung paano magpatubo ng vegetables. Talagang sumama siya, may skill na yung skill niya sa organizing. Kabilang si Rachel sa nagpursiging matuloy ang proyektong Binalawan Dam sa Magbalyo, Negros Occidental. At kasama ng SPISP, hindi sila binigo ng Asian Development Bank. Natuloy ang construction noong 2009. Well, what is behind us is the construction of the Binalawan Buttress Concrete Dam. And this is for irrigation. This is the first in the Philippines. And this structure will irrigate 226 hectares. We have an agreement with the contractor that we will be using the laborers or taking the laborers from the Irrigators Association. Nakita ko kasi kung paano yung IDO ino-organize yung mga mangunguma para na-encourage ako na-improve yung personalidad ko kung paano i-organize o paano i-develop ang farmer na maging isang grupo. Yung ginamit namin sa farmers are the institutional development officers to coordinate with the farmers, to organize. They are the frontliners. All of the irrigators associations are one in implementing project, in facing the problem. So more or less the institutional development has more or less united the farmers. Kailangan mong magpakumbaba sa kahit anuman yung mga desisyon ng mga farmers para makuha mo yung nila, sympathy. Nagiging strong yung organization kasi nakita rin nila yung strong organization ng NIA. Na-encourage ako niya. Kung okay naman yung work ko dito, ba't pa ako mag-a-abroad? Sa SPISP, sa ADB, maraming salamat. Kasi kung walang ADB, walang nagpifinance ng project namin dito. Walang SPISP. May lupa naman kami na pwede pag sakahan. Ako proud ako, naging farmer ako. Lahat daw ng daloy ng tubig sa dagat ang tuloy. Sigurado yon. Sina Rachel at Chris Joy, sigurado rin sa pinili nila. Ang tulungan, pagsilbihan ng mga magsasaka at maging isa sa kanila.